Yan ang gakaroon. Ayan na aywan na. Oye, Julia, ¿qué es? Yabe ka dyan! Jeffrey mo balod. Nakulinis? Awag po pala lang ang klase rin nga po ko yan. Malamig mo yan eh. Mali kayo, lagay makagsupangot. Mahal kayo, lagay kayo supangot. Ay, kasi bangot na lang yun. Bisang maili eh, bisang maili. Dalain sa tingin. Aray! Ay, baga akong masakyan. Hinaharap yata. Tawa kayo. Oo, tatawagan ko siya. Oh, sige. Kaya tumatawag sa'yo kanina. Ay, kaya ko yung gagana. Itong basa Smiley. Wala na lang dalan dyan sa sagala mo. Nangyari ko magdagdag pa natin. Saray dalag-dalag. Okay.